Tara ka din, Max, samahan nyo ako. Tingnan natin kung gaano kaganda ang daan Katutubo. Let's go! Good morning ka din, Max. Tara, samahan nyo ako long ride. At sana magustuhan nyo yung view na ipapakita ko sa inyo. Let's go! Gumaganda na yung view. Ayos. Relax. Hindi natin ang joyride.
+20. Ito na pala ang Katutubo. Botanical Garden, Katutubo. Dito na pala kami sa Daan Katutubo. Ito na pala yun. Ayos ah. Okay, dito tayo ngayon sa Katutubo Botanical Garden. Tara, ibutin natin dun sa loob. Kapaloid. Okay. Yo, what's up? Nandito kami sa Mapita. Mapita. Ganda oh. Shoutout nga pala. Binabati ko nga pala yung mga fans ko sa Scooter Kings sa Bad Boys. Shoutout sa inyong lahat at di kayo sumama. Mga... Yan si Papa kay. Tara, tuturo ko kayo para makita yung ganda ng Daan Katutubo. #botanical. Let's go. Tingnan natin yung mga halaman. Ma'am, pwedeng pumasok dyan? Opo. Pwede po? Hindi, nag-interest na po naman po kami dun eh. Ito. Hello, what's up? Mga ka-Deon Mas, dito kami ngayon sa botanical tawag ng Katutubo. Ganyan na lang yung view. Thank you po. Hello, what's up? Ayun, ang cute ng parang nila eh. Nipa house.
May mga rabbit pala sila dito, oh. Ayan, oh. Rabbit. Tingnan natin din sa baba. Ayos dito, ah. Ganda ng view, ah. Eto, oh. Ganda naman. Nakaka-relax dito pag nandito ka. Tambay ka lang dito. Opo. Tapos, titignan mo na yung view. Ang ganda naman yung bulaklak na yan, oh. Ano siya? Tingnan natin to. Kita din pala sila dito. Kung pwedeng pumunta doon sa taas. Tara. Tayo sa taas. Grabe, ang ganda, oh. Ganda naman. Sobrang nakaka-relax pag nandito ka. Ito yung makikita mo.
Tara, akitin natin hanggang sa pinakataas kung ano nito. Ito yung makikita dito sa taas. Yan siya. May mga ginawa silang small na bintana. Tapos kita mo lahat yung view dito sa taas. And paikot yung ginawa nila. Maganda siya. Ayan o. Tara, pababa na tayo. Ito yung pinaka taas niya. Ito na yun. Tapos ganda yung pagkagawa ng hagdanan nila, oh. Maganda magtambay kasi dito. Ang sarap ng hangin. Grabe yung ano niya. Simon. Kaka-relax. Mr. and Mrs. Datin. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. Kahit na lang ang bell button para updated kayo sa aking next vlog. Siya nga pala, part 1 pa lang to. Tara, samahan nyo ako sa part 2 kung saan doon ako namangha sa ganda ng view. And kung nandun ka na sa taas, makikita mo yung buong part ng Pangasinan. Tara, let's go. Bye. God bless all.